good morning sa inyong lahat, no? Good morning sa ating mga viewers dyan, sa mga subscribers at sa lahat ng nanonood dito sa cclex, no? At saka nag-update dito sa cclex. Good morning sa inyong lahat, pati na rin yung taga OFW, good morning. At ngayon mga kamnoy, nag-update tayo sa cclex, no? Cebu Cordoba length of expressway. At ngayon, no, panibagong araw, panibagong update na naman tayo ngayon at may kasama tayo dito mga kamnoy. Ating mga kapwa vlogger mga kamnoy, pakita ko sa inyo kung sino sila. Boss! Morning ya! Morning. Dali kay kaka-upload gahapon sa bark ay sa to nga kuan shipping. Pating. Diri mi ato pagtanaw ko. Oh, paspasa ka upload. Dito may gawa na ba? Yan ating kasama. Shout out Siklista Cebu. Yun. Nandito pa mga kamanoy si Boss Rich. Hello. Yun, shout out na. At saka si G Makoy. Yung kapatid ko mga kamanoy. At yun, TM Vlog. TM Vlog. TM Vlog, puro sumpayan ni Magtiyo. TM Vlog. At yung wife ko kasama ko ngayon mga kamanoy, no? At pupunta kami doon sa may Prompt mga kamanoy, no? Hi. Yun mga kamanoy, i-update ko kayo mamaya, no? Let's G.
yun mga kamanoy, no, tapos na tayo nag-update dito sa cclex Cebu Cordova Line of Expressway. At yun, shout out sa lahat ng mga vloggers dito sa cclex at sa lahat ng Anggana family sa Sambuan, no, Sambuan Cebu at sa Mandawi. Shout out sa inyong lahat. At yun, nandito naman tayo sa seawall, no, at hanggang dito na tayo mga kamanoy.